Ito'y nga talk tayo, agaputi ni sa nga mestra. Kasano ti panangusan tayo ti literatura, takno maisuro ti ligidya ubing. So ti title dato'y talk ko, ti picture book, takno mayosedeng ti literatura, kadagiti ubing. Okay, so kung na tayo, niya ti children's literature, wano literatura para kadagiti ubing. Daytoy kadigijay sarita wano istorya nga para kadigiti ubing. Nang sino aya digijay ubing? Sino ti considered nga ubing? Kung na ti UNESCO, ti ubing kadigijay agtawan ti 0 patinggana 18. Okay, so 18 considered ti nila nga ubing. Bingapay. Okay. Ayan, ato to ubing 0 to 18. Kasi ti literatura in general, ti children's literature, katadamot genre na. Kas kumaiti traditional literature, fiction, informational books, poetry, kan biography. Ngam topic ko itangal daw, kat nakasentro, para kadagiti ubing nga agtawan ti 5, or pwede din younger ubing, 5 to 7. So, di early grades, early childhood nga kuha nga ubing. 6 to 9 dahil bagay. Ti picture book. Anya yan ti picture book. Ti picture book kat may isang nga klase ti libro. May isang klase ti libro nga para ubing 5 to 7 years old. Dati nga libro, dati nga picture book, kat pakakitaan matlaan, dyan na dumaduma nga genre ti literature. Kas kumay ti traditional literature, poetry, fiction, informational books, etc. Okay, niya ti picture book, sayang kanyo nga makita unay, hindi na doon makita dan saman. Anya ti picture book, tapno mamuan tayo na niya ti picture book, denggan nyo, kaya't ko nga denggan nyo, dito yung favorite nga picture book ko. Ngam nga Ilocano. Foreign author. Dati di favorite ko. Kaputa mestra, kaya't ko nga ibasa kanya yun, dito nga libro. In English, sorry. Leo the Late Bloomer. Baka di kita dyan likod, mabalindag ko sa amot, ano makita yun. Leo the Late Bloomer by Robert Cross, pictures by Jose Arguello. Sa bayang nga mangragi, ni Jose Arguello, kat may isa nga illustrator, taga-drawing ti libro. Ngam it's nice to know nga ni Jose Arguello, kat may isa nga Filipino. Lawyer by profession, ngam based sa US. So ni Jose Arguello, very popular, kay medyo ubing nga Amerikano. Kasi sinikat di States, bigilin drawing na nga libro, kat libro di Amerikano. No, it's nice to know, di ba nga, at dapat Filipino nga kaya na nga ragidita dyan. Well, anyways. Leo the Late Bloomer. Leo couldn't do anything right. Ni Leo kat may isang tiger. He couldn't read. He couldn't write. He couldn't draw. He was a sloppy eater. And he never said a word. What's the matter with Leo? Asked Leo's father. Nothing, said Leo's mother. Leo is just a late bloomer. Better late than never, thought Leo's father. Every day, Leo's father watched him for signs of blooming. And every night, Leo's father watched him for signs of blooming. Are you sure Leo's a bloomer? Asked Leo's father. Patience, said Leo's mother. A watched bloomer doesn't bloom. So Leo's father watched television instead of Leo. The snows came. Leo's father wasn't watching, but Leo still wasn't blooming. The trees budded. Leo's father wasn't watching, but Leo still wasn't blooming. Then one day, in his own good time, Leo bloomed. Nakita niyo ba? He
could read. Oh, nagado di mabasa niyan. He could write. Oh. He could draw. He ate neatly. He also spoke. And it wasn't just a word. It was a whole sentence. And that sentence was, I made it. Nagustuhan niyo kanina, istorya ni Leo? So, dahito, isang example, the children's book. Diba? Napakasimple. Simple ang istorya na adda dakling nga truth, adda kaya na talaga nga ibaga, nga amo tayo nga ni istorya ito ubing, maawatan dyan ubing. Right? Okay. So, nga nga the picture book. Okay. So, based din the examples, the picture book, kat may isang libro, may isang istorya nga, ada picture na, kan ada text na. Ada picture kan ada sao. Ngayon para kaligiti ubing, kadaw yan, nga di picture book, kat mabaling nga awanti sao na, awanti words na, wordless. Mabaling nga wordless, wenno, mabaling nga may salaan, wenno, patingga na 100. So, no, sublihan tayo di istorya ni Leo, at dadagdo mga pages nga, upat lang nga words, or 10 words. So, gaputa ti ubing, short attention span na pailang mo, handi nga mabalingikan so dati nakatapid daw na text, right? Okay, so dati ti picture book. Kanya ti maitad ti picture book, kaligi ti ubing. Apay nga masapol nga ma-expose dati picture book. A picture book satisfies the emotional and intellectual needs of children. So that's why we write. That's why you write. So magsurat kayo kasi masapol nga di ubing, di estudyante tayo, di ubing nga Ilocano, at the needs da. Masapol nga ma-meet da dadya, ma-fulfill da ito nga needs. Okay, so ti alam ni dagtata, mangipakita, tinaduma-duma mga picture books, kano kasano nga, no niya digid yung maala, digid yung ubing, niya digid yung ma-learn da, kanya digid yung needs na ma-fulfill da. Okay? For example, no di istorya tayo kat may panggap ti relationships, relationship ti parent, din ti anak na, with no sibling relationship, di kakapsat, with no relationship ti teacher and the student. So no may panggap ti relationship, niya ti maala digid yung ubing with this kind of stories. Children realize the need to be loved and to belong. Okay, classic example ni Tic-Tac-Toc at Pick-Pack-Boom. Sino ti makamot dito yung istorya? Awan. Okay. 1980s, very classic na storya. Tic-Tac-Toc at si Pick-Pack-Boom. Okay, this one. Baka nung makita yung familiar kayo. Ni Tic-Tac-Toc at ni Pick-Pack-Boom, istorya at agkabsat nga aso. Basaag tinisa nga parte na. Magkapatid sina Tic-Tac-Toc at Pick-Pack-Boom, pero magkaiba ang ugali nila, kaya madalas nag-aaway sila. So, the picture book, short the text, kundi yung pictures, makatulong tapno maamuan yung ubing di istorya. Right? So, makita yung adadwang mga aso, dadya ni Tic-Tac-Toc, dadya ni Pick-Pack-Boom. So, in the course of the story, istoryana, nga ti relationship, tigidya doon agkabsat, karayin nagririri, yan, at problema. But in the end, yung udi ti istorya, kunana, magmula noon ay nagbago na si Pick-Pack-Boom. Hindi na sila nag-aaway ng kanyang kapatid. Hindi niya rin niya ito nilalamangan. Naging magkaibigan na sila. So, di kaya tayo ay suro kaligid yung tayo nga, uray at the problems, gaputa kabsat mo, gaputa family, in the end, you will solve things, right? Okay po ba? Okay. Next story. Puro story lang tara ni gaputa na stramat. Next story. Okay. Dati na storya may higante sa aming bahay. Very timely nga istorya. Istorya may paggapi tatang kan di anak na. Di tatang kat may isang OFW. Diba? So, kaya tayo nga, ti children's story, haan laong nga fantasy. Kaya tayo nga, di istorya tayo kanyada, kat reality, right?
OFW parents are a reality in our society. So dating istorya, very, very touching. Actually, favorite ko pa yun. Kaputa, may panggapitatan ka dyan, anak na. Okay. For the information of everyone, at the contest para kadagiti ag sursurat ti children's stories. Dito yung istorya na nga bang edi 2009. The author, iso ti grand winner, tapos the illustrator, the para drawing, iso ti grand winner. Kaputa, well, napintas di drawing. Okay, so, darating na ang higante sa aming bahay. Di mapakaling sabi ni nanay habang sa pintuan naghihintay. Pati ang makapatid kong sina Ate Linggit at Kuya Utoy ay puno ng ngiti at masayang mga mukha. Samantalang ako, nilalamig ang kamay at namumutla sa kaba. Bakit kailangan pa kasing dumating ang higante at dito pa tumira? At sa bahay naming maliit ay lalong sisikip pa. So dahil yung istorya di Ubing, di inaudyan nga anak, dito nga pamilya. Di ang muna, da sumangpot nga, higante. But in the end, natin na-realize na yung Ubing. At ngayon, habang kami nanonood ng TV, sana'y lagi na lamang sa aking tabi. Ang higante sa aming bahay, ang pinakamamahal kong tatay. Diba? May anti-message na, nangarod. So that's what we want to show our children. Diba? At uri no simpleng na storya, at da maalam ni Jai, okay? Kaya maawatan da. It's within their experience. Okay, aside from that, kuna tayo, when you read to a child, no, at the time nga, magbasa kayo, kadwayo dyan, anak kayo, kada bonding. Bonding moments. Okay. Kud no madya istorya nga para ubing, kud may panggapti play, walong panagay-ayam, matulungan tayo di ubing nga, balin nga, creative, kan imaginative, kas kumatiday yung istorya. O di mahilig ti pusa. Mga lihim sa gabi ni Ruming. Istorya may panggapti pusa. Ang akala ng pamilya ni Ling, ang pusa naming si Ruming ay nakapikit na at nahihimbing. Wala sa kanilang guni-guni na kapag malalim na ang gabi, sa bukas na pinto, ito'y sumasalisi. So makita yo, hanla ang straight prose, di mabalinteng usaran. Mabaling na usaran, di verses, poetry. Ano may bagang dito nga story. Ngunit ang pusang naglimayon, kumarito man at paroon, mapapagod din paglaon. At sa silid ay babalik upang sa amo ay humalik bago tuluyang humilik. Okay, so dapat istorya ni Roming, may panggapti, pusa. So, mabaling mga digajobing, ma-realize na nga, di ba, kaslado na di pusa, nga nalupo, pasyar. Yung, kanti kaya tayo nga ma-learn, they listen to poetry, di ba? Mayat di pa nagkwa di words mayat di flow di words. Well, mayat di rhyme na. So, napitas nga, example di children's story. Okay. Kaya tayo nga digit istorya, tayo katada maalad ang values. Apay, kaputa kaya tayo nga digit ubing, they become compassionate. Diba? Haan nga may suro lang, hamuli baga, at singsingpot kayo. Nung namangusar tayo ti istorya, children's book, at aduti ma-learn da, masursuro da. Okay, may isang istorya na pintas, ni Chenelin. Okay, ni Randy Garlitos, ni Liza Flores. O, diba? Title pa ilarang, magpanul. Kanya nga tayo nataka Chenelin. Okay, dagdag tayo. Tuwing umaga sa aming bahay, ang pangalan niya ang una mong maririnig. Kapag binibigkas mo ito, mayroong magic na nangyayari. Chenelin! Ihanda na ang almusal. Biglang magtitilian ang mga kaldero at syansi sa ibabaw ng kalan. Huhuni ang kaldero ng mainit na tubig. Maririnig ang kalatugan ng pinggan at kalansing ng mga kutsara at tinidor. Tapos, sa isang iglap, busog na si tatay. So, sino ni Chenelin? Misa nga?
kasambahay, katulong. Okay, diba? Kaya tayo nga di katulong or kasambahay, it's also a reality dito yung society tayo. So, kaya tayo nga ma-expose mo di being tinatoy. So, ni Channeline, nagsakit. So, niya nga tinaramid di ubing. Diba? Nga tinaramid na. Para makapagpahinga si Channeline, nagkwento naman ako ng nagkwento. Biglang nagbago ang kwarto ni Channeline. Naging bughaw na langit ito at naging piloto kami. Naging entablado ito nang naging mananayaw kami. Tapos sa isang iglap, nakatulog si Channeline. So, di ubing dito yung storya, na-realize na nga, di katulog da, di kasambahay da, katao mat nga, mabaling ang sakit. And then, they realize that they also have to do their share in the household chores. Angarod. So, dito yung istorya, hamong, through the istorya ni Channeline, ma-realize ni Gubing nga, masabol gaya, tumulong nga mo, di ba? So, dati na istorya, award winner pa. Usually, no, nagbubukal sa mo, kaya sa award winner book. Okay, as another story, ano may pakita ti values. Ang pamilya Smith. Okay. Very simple. Kitaan niyo di text. Awang pa'y 20 words na. Ito ang pamilya Smith. Si Tatay Smith, si Nanay Smith, Obed Smith, at Ollie Smith. So, the picture pa lang, makita niyo yung binga. Dati ni characteristics ni Gijay. Ito yung kababalin ni Gijay characters. But in the end, napuuran di balay di pamilya Smith, so tinulungan di karubada. So in the end, tayo po ay magkakapit-bahay. Dapat po tayong magtulungan. Sagot ng kanilang kapitbahay. At simula noon, ang pamilya Smith ay natuto ng makipagkapwa baboy. Okay? O diba? They learn new things. Kapwa baboy. So, no, si tayo nga adults kung nagkatawa tayo, what more, di ka jubing, di ba? Nakakatawa at the same time, at maalala ang values. Okay. At damat na doon mga children's book nga, mga information. So, di ka jubing tayo, kaya kanayin damdamag, api nga kastoy, api nga kasjay. O, kaskumati datoy nga libro. Alpabetong Filipino. Well, bagay datoy for younger years. Siguro may 3 years old, 4 years old. Kung very Filipino, helicopter. Amin nga words nga dalitoy, hanga foreign sounding, kung haan nga banbanag, nga handa nga mo. Sigurado nga dalitoy Pilipinas. Okay, helicopter, Holland, Hong Hari, etc. etc. May sabi ng example ng mga information, when kwakit, ditoy, the love of Lamang. Diba? It's a traditional story. Kanya tayo nga Ilocano, dapat amo tayo. So, the love of Lamang, retold by Virgilio Almario. Ay. Medyo atidog. Hindi naliligo kailanman ang dakilang si Lamang, ngunit isang araw, pinipon niya ang mga kaibigang dalaga sa bayan ng Nalbuan at sinabi sa kanila, ibig kong maligo. Nagtaka sa simulang mga dalaga at saka nagselos ng ipinaliwanag ng kanilang bayani, ibig kong ligawan si Ines Canbuyan. So in this sense, kaputad na picture, matulungan din ka bing nga makarecall, malagip da nga datoy nilang ang guwapo, macho, dati muscles na, hasta superhero. And at the same time, they learn about our culture. Ang arod, very Ilocano magtilang ang ibagi tayo dahil. So if you use this, hindi mas agdamang nga new things or new knowledge. Okay, last point. Being, if we read to them stories, they learn about words. They learn about words. So no, aduti magmagda nga storya, they become better, aduti words nga muda, they have better vocabulary and oral language skills. Okay, natin may isang example. Dato'y favorite story kay dato'y. Papel de liha. Ipanggap ti ubing, kanjay nanang na. Ang nanay ko, ang inis-inis. Pag may duming nakadikit, kis-kis dito, kis-kis doon. Pag may mantsa sa damit,
kuskus dito, kuskus doon. Pag may sebo sa kawali, kaskas dito, kaskas doon. So you listen to the sounds, di ba? Nagmaya nga benggen. Isang araw, dumating si Tita Maring. Ang sabi niya, ano ba naman milagring? Kaskas, kiskis, kuskus, kanang kaskas, kiskis, kuskus. Kaya kumapalat gumaspang ang mga palad mo. Parang papel de liha na pang-isis. Hinay-hinay ka lang at magpalambot ng balat. At baka hindi nahawakan ni Turing ang kamay mo. Hindi nahahawakan ni tatay ang kamay ni nanay? Bakit? Ano ba ang papel de liha? So, kas misa nga author, kaya tayo nga, di gadya ubing, may expose that to new words. And in the end, kaya tayong mga isuda, usaran na dito yung new words to make their own stories. Diba? So, using children's book is the right thing to do. Okay, may sabing istorya ang kaya itong i-share. Si Isem sa bayang bawal tumawa. Okay. Haangay Ilocano tinang surat dato. Thank you kanya na, ta sinurat na, diba? Sinurat ni Eugene Evasco, illustrations ni John Crisostomo noong 2003. Bawal tumawa sa bayan ng Misuot. Utos ito ni Dato Rupangat, pinakamasungit na pinuno. Ipinaukit niya ang kanyang mukha sa pisngi ng kabundukan para maging huwaran ng taong bayan. Isinilang dito, busangot niyang palahaw ang pinakamabagsik na tao. Kunwari, no di siya ubingkat Filipino, they learn na in Ilocano, isam is like this. Busangan, misuot is kastoy, di ba? So they learn new words. So, dati lang napakasimpleng istorya, aduti maalat yung ubingan. Ay, tuloy ko yung istorya. Isang araw, dumating ang isang bungisnis na dayuhan. Isam ang kanyang pangalan. Ang kislap ng ngipin niyang bagong hasa ay halos kumidlat sa ibang bayan. Para siyang itik kong kumembot at waring kinikiliti ang kanyang ngisi. Okay. So in the end, dati bayang bawal tumawa, nagbalinda nga, nakarungiit nga kanayon. Okay. Nagustuhan nyo kanina yung istorya? Hindi ko man yung likod nakita da. Barbarin nakita da. Hantay mga paudi. Kasi aming dagito imbaga nga istorya kat Pilipino tinangaramin. So di ba nagkuna, kaya tayo mat. Ultimately, anya ti goal ti children's literature, nya ti kaya tayo nga pasama with children's literature. We want to entertain and we want to stimulate the minds of our children. So siguro as writers, dagiti panunudan tayo to entertain and to stimulate the minds. Kas may isang mestra kay mga sakit ti literatura Filipina kan literatura Ilocana, dahito itidawat ko kan giti manurat nga dalitoy. Masapol ti manurat nga mga ipatpatag ti kluma na, ken dagiti manurat nga mamati nga makipagtagikwa, dagiti ubing iti literatura. Just Agina. Agyaman ka muna